Finally, nandito na po kami. Nakarating na rin po kami. Ayan, nakaprepare na po yung mga upuan. Salamat sa Diyos, nakarating po kami ng ayos. Checkpoint to. Oo. Pasusundo namin ngayon sila, babawas ng tao. Apat na sasakyan kami, nagkaiwaiwalay kami. Oo, sa paglabas mo ng ano. Saan po ba? Ayos po kayo at pandemic nito. Kayo siya. Ako may dalawang po kayo ng malang espiritu po kayo ng siyang bumabay sa akin kayo. Kaya kami po ay protektahan kayo. Kami po ay nagpapasalamat kayo sa oras na ito dahil kami po ay nagkatipon-tipon kayo at kami po ay malakas kayo at binigyan niyo po kayo ng patuloy kayo ng kalakasan kayo para harating lahat po ng pagsubok kayo at lahat po kami po ay sa lukas lubay kayo nagpagbabal po sa amin kayo. Lord, dasal po namin kayo ng nag-work sa atin ito kayo na aming masimulan kayo. Bigyan niyo po po kayo ng sapat na karunungan kayo para ito po ay aming mapalago kayo at kayo naman po ang itataas po namin kayo dahil lahat po kayo ng kalakasan at karunungan ay nagmumula lamang sa iyo kayo. At Lord, amin po kayo dasal kayo ang mga nakakataas kayo kaya rin po kayo na siya patuloy na paglubay kayo. Bigyan po ninyo sila kayo ng kalakasan at protection. At kayo rin po kayo sa kanilang pag-uwi kayo. Kayo rin po kayo ng siyang bahala kayo. Gagawin kayo at makakauwi po sila ng maluwalhati kayo. Hello. Lord, pinapapasalamat po Hello. namin kayo ng aming kayo. Good morning, founder. Lord, po lamang po ang tataas namin kayo. Ito po ang aming sasabayin. Nandito na kami. Bro AJ, malayo sa akin, tsaka hindi ko tanaw eh. Kasama yung mag-asawa. Hindi kasama yon. Happy Mother's Day. Picture, di ba sabi mo, sana all? Yan, Madam isang pitek. sorry yan. Luwari na po ito, chairman. Sana all. Luwari na po, chairman. Pahawak mo ka, chairman. 1, 2. Alright, thank you po. Happy Mother's Day. Sabay ganon, hindi pa si Ongkong. Kailangan caption mo na. Tarak na mo. Sir. Roland. Tangrak na. MG. Laki ng mangga na to. Ang daming bunga niyan. Dalawa yan. Operator. Naka-roll po tayo. Okay na, naka-roll. CGS, NCF, Aquarius. Yan. Director General for Administration. Hello. Magandang umaga. Puyat yan, puyat. Slide. Slide. Kuha ko ng video dito.
JMF, PCGS, NCF, Bombo, Chairman of the Board, OIC, Hong Kong Chapter. Palakpakan natin si Secretary Bombo. JMF, PCGS, NCF, Jojo, Secretary General, National International, Officer in Charge, UAE Legion, Idol. At syempre po, ang ating inang Lawin, JMF, PCGS, NCF, M. Lawin. At syempre po, ang ating ama, ang ating pinakamamahal na ama, JMF, PCGS, CNF, Lawin, Founding Chairman, Lawin din, Guardian Brotherhood International Incorporated. Ayan po. At ang inyong lingkod po, no, yung ating mga bagong members sa Lawin Wings, talagang overwhelming, no? Talagang hindi naman na totally kami nagugulat dahil talaga si Chairman pag bumaba sa isang lugar yan, talagang napakaraming nagiging natin, no? Nagiging miyembro. Yung dikain sa ating komunidad. So simulan po natin, lalo na po sa ating mga bagong miyembro, no? Bigyan ko lang po kayo ng konting brief history kung saan po talaga nag-umpisa ang Guardians. Simulan na po natin. Hello? May isang tao po na talagang sabihin na natin, alagad ng batas, tagapagtanggol ng ating bayan, no? Nag-isip pa rin po siya ng alternatibong paraan, no? Doon po nagsimula yung pagtulong, no, sa kanila, yung naging inspirasyon po sila ng ating mga kasunduluhan para tumulong po sa ating mga komunidad. Hindi lang po makipaggera. Darolan! Nag-umpisa na sila. Ito po ang Guardian. Opo. Balik, dalawa na. Dito po mapasok po. Opo. Yung packer po at yung board po ako Na kayo ram. Hindi ram pa, ram lang. Okay. Tapos, itong logo natin, yung Lawin Wings, yan. Yan ang official logo ng Lawin Wings. Itong Lawin Wings, kung ang W Squad, mayroong kahulugan. Ang Lawin Wings, mayroon din kahulugan. No? Legitimate advocator for the weak and indigent people in our nation. Itong ibig sabihin ng Lawin, no? We built Indigenous National Group Society, no? Sa Tagalog, mga litimong tagapagtanggol ng mahina at mahirap na mamayan sa bansa, no? Matatag, matapat na samahan sa lipunan. Yun ang ibig sabihin ng Lawin Wings, no? Hindi lang yung W Squad may ibig sabihin. Hindi lang yung Guardians may ibig sabihin. Ang Lawin Wings, mayroon din yan ibig sabihin, no? Kung ang Lawin Wings may ibig sabihin, siyempre may magic group na tatak nyo. MG kayo, di ba? Sinong MG? Taas kayo ng kamay. Sino yung MG sa inyo? Yung tatak na MG. So lahat na nakatatak yan sa inyong kamay, may kanya-kanyang kahulugan, no? Yung magic group, no? Magistrate, advocator, grievance, impotent citizen, no? Yan ang itinatag ni Amang Abraham na Magic 5, yung tinatawag na magic group.
Kaya yung tatawag doon is Magistrate, Advocator, Grievance, Impotent Citizen. So, ang ibig sabihin yan, mga maestrado, tagapagtanggol ng mga mina at walang lakas na mamamayan. Yun ang ibig sabihin ng magic. Kaya lahat yan, may kahulugan yung mga tatak nyo. Kung ang tatak nyo is GL, ibig sabihin, sa kaliwa nyo, may GL, di ba? Guardians, Luzon. Ibig sabihin yan, ipinanganak kayo sa Luzon. Kung ang kaliwang kamay nyo is GB, ibig sabihin yan, ipinanganak kayo sa Visayas. Kung kaliwang kamay nyo is GM, ibig sabihin yan, ay pinanganak kayo sa Mindanao. Yung tawag doon is Guardians Mindanao, Guardians Luzon, Guardians Visayas. So, tandaan nyo yan. Pag kami nagtanong sa inyo, saan nagmula ang Guardians? Sabihin nyo, simpleng sagot, sa Diablo Squad po. Ha? Diyan tayo lahat nagmula. Hanggat ang branches ng Guardians ay umabot na sa 227 branches. Dati, paksyon. Ngayon, hindi na. Branches na. Kasi mga anak ni Abraham, kanya-kanya na nagtayo ng kanya-kanyang mga bahay. Yun tinatawag na branches. Ang Lawin Wings is pang 227 pa na branches, no? Sa hanay ng Guardians. So, sana maulit ko lang na sana alagaan niyo po yung inyong mga tatak. No? Yan ang view, oh. Tapos sa lakas ng tubig nila. Grabe, oh. Ang swimming pool na maliit. Oh, di ba? Linis yan. Lakas ng tubig, oh. Shower. Shower. Anli tubig dito, anli tubig. Anli tubig, oh. Oh. Sarap maligo. Patubig ko eh. Irrigation? Bukay din sila dito. Oo nga. Shoutout kayo. Shoutout ko. Ay, sa YouTube pala. Nahiya ko. At hindi talaga natin magagawa ang natin. Dahil sa pagkagawa natin, Ano po? event, ay hindi naman tayo Eya sila. Kung ang ating organisasyon po, Sige po. Subscribe na lang po namin. Eh, salamat. Salamat. unahin po natin trabaho. Siyempre, ang Ano, trabaho po natin, NFA po. yan po ang bubuhay sa ating pamilya. Ha? Thank you. Alam ka naman po, tayo ang active. Baka naman. Fine. Baka naman. Malay natin. Like nyo na. Subscribe nyo na. Oo nga. Now na. Like nyo na din. Sa ating mission. Ha? Ako po. Talagang unang-una po ating ingatan. Kay ano? Pamilya. Ating mga Kay NFA din. salamat po. Maraming salamat sa pakikinig. Ganda rin ito. Medyo matagal sa ating Tapos may anli tubig kayo dito. congratulations po. Brother and sister. Sa inyo po Sarap ang swimming. sa ating organisasyon. Magandang umaga. Malinis, oh. Malinis siya. Harap naman dito. Oo. Malamig. Hindi na kami yung pampanga. Dito na lang tayo, no? Sa-lockdown tayo dito. Lakas yung swimming pool. Oo. Dami palay. May tabako. Di ba, no? May tabako. Binano nga ito kanina. Oo. Dito kami. Ay, nagsusiling na. Ay, wala, no? Hindi mo ka tubig.
Tara. Gawa lang kami ng garden soil. Ayos na? Ito po, gumagawa po kami ng guardian wine. Ibang guardian wine yung gagamitin natin. Version ng Pangasinan, Hong Kong. Hong Kong, ang gagamitin po natin, kung sisili lang. Tawagin po natin. Yan po natin, no, na mahalagang mensahe. Now, dala-dala ni